Hi guys! Naghahanap ba kayo ng Venetian finish para sa flooring? Meron kami niyan! Fortress proudly presents to you Microtopping. Ayan, tapos na ang ating application ng microtopping. Meron tayong nagawa na 4 color finishes. For this, matte finish ang ilalagay natin gamit ang microfiber roller. Pwede rin naman gloss finish, depende sa gusto ninyo. Allow 1 to 2 hours interval coating, depende sa thickness. After this, magantay tayo ng 2 to 3 days para sa final cure. Make sure maglagay ng harang para maiwasan daan-daanan. Hi guys! Today is a day na pwede na natin apakan ng ating Fortress Microtopping finish. As you can see, from ordinary concrete finish to Venetian finish for floors. Tara, kwentuhan tayo sa comment section kung nagustuhan niyo rin ba ito. See ya!